Magluto po tayo ng ginisang patola. Ito po. Binanlawan. Ito po, dry hipon, sibuyas, bawang. Yung Mickey, binanlawan ko na dahil maalat po to. At saka ito pong patola. Magluto po tayo. Manggisa na po tayo. Unahin ko po yung sibuyas. Isunod po natin yung bawang. Isunod ko po itong bagoong with dry hipon. Haluin lang po. Simpleng ulam po na masarap. Ganyan lang po. Ilagay na natin yung patola. Ito po. Ganito lang po siya. Tapos haluin. At palambutin na po ng bahagya ng patola. At takpan po natin. Pagkatapos kung napakuluan, linagyan ng tubig, ibuhos na po natin yung Mickey. Nabanlawan ko na po to. Ganyan lang po ang paglutong simpleng Mickey. Ihaluin lang po. Dagdagan ko po ng konting tubig. Masarap po kasi yung may sabaw. Yan po. Takpan ko po. Pakuluin po ng konti. Ayan po. Ayan po. Kumukulo. Tikman po natin ang lutong patola with Mickey. Sarap. Ayan po. Konti pang kulo sa luto kong lutong patola. Ayan po. Ayan po. Kulong-kulo na po siya. Pwede na po siyang iyayain. Kain na po tayo. Ayan po. Kain na po tayo. Sarap po ng ulam. Thank you po.